Bali, yung service kami ngayon dito sa May Season. Another client na naman dito sa May Season, Pangasinan. Ito yung first vlog namin, umpisa na po na. Shoutout sa inyo, Ma'am Clarissa. Oops! Kailangan na namang kasalan yung aming resort. Pinasalatan mo yung balay. Kailan wala ka para dito. Buara, may sakay di mana? Susunod na ako. Buwan basin, basin balo sudah. Tara. Dapat ko pa dyan. Susubang pakanahin. Sakta ka dyan. Shit. Ito sa malak na. Sabi ko yan. Ito sa malak na. Sabi ko yan. May saan po pwede makikita. Isa saksak po kami. Diyan ang moto nata. Parang ko yung passport. Diyan na lang. Sige po. Extension po. Didbatan ng kin eh. Ha? Didbatan ng last. Natapos namin dito sa May Season, Pangasinan. Sumayaw. Yun o. Ayun na po, ma'am. Tapos na po yung alagang aso na una. Na ano po na namin siya. Full sheep na po. Tsaka iniwan na po yung buntot. Ayan na po.
Ganda na niya po. Ayan na po siya. Cute-cute na po niya ulit. Ayan na po siya. Kamukha niya na ito. Dito kami sa second dog. Pangalawang aso. Dito pa rin to sa ano. Season na Pangasinan. Nasinan. Pangasinan niya. Guys ba? Moves na yun. Yung tinatawag na the fashion. The show. Guwapo. Alias Pogi. Yes, Pogi. Nagkatampre, tayo ligs mo, bako nilam. Yun, bali sa may season po ito. Home service po kami, bali dalawang aso po yung aming ginupitan dito. Sa mga gustong magpa home service dyan, sa mga busy, walang oras, kahit saan ka man dito sa Pangasinan, kaya kitang puntahan, kontakin mo lang po ako sa aking Facebook na Aldrin Biasaga o ang aking number na 0953-686-6308. Ayun, 0953-686-6308. Ayan po, 0953-686-6308. 0953-686-6308. Ayan po. Ayan, naglilinis na. Shoutout. Ayan, bali dalawa yung ating ginupitan dito ngayon. Ayan po sila. Full shave na naman. Feeling fresh na naman tong mga aso na to. Kasama na yung nail cutting, nail cleaning. Ngayon, hindi namin po sila pinaliguan ngayon dahil makulimlim po dito ngayon sa Pangasinan. Mukhang uulan. Ayan po. Maraming salamat po ma'am sa inyong pagtitiwala. Ito na po yung aming ginupitan. Dalawa dito po. Ayan po sila. Ayan silang dalawa. Yun, maraming salamat po ma'am. Cute na sila. Ganda. Cute.